Magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Nandito naman po tayo sa clinic at ipatuloy po natin yung ating live consultation. Okay? So, nandito po sa harap ko po ang isang pasyente, lalaki. Ilang taon na po kayo? 40. Sorry? 40. 40 years old. Ano pong trabaho natin? Public school teacher. Teacher pala kayo. Yes. Okay. Anong grade? Senior high school teacher po. Senior high school teacher. Grade 11 at saka grade 12. Yes po. Actually, sorry advertisement na naman tayo. Sa previous anong tawag ito? Video recordings, binanggit ko po na dapat itigil na po yung grade 11 at saka grade 12 kasi hindi talaga kailangan ng ating mga kabataan ngayon. Sa grade 1 pa lang, grade 2, grade 3, as a matter of fact, kinder, dapat tutukan na ang mga estudyante. Sa ngayon po, puro walang pasok. Bukod sa Christmas break at saka summer break na yun lang po ang break namin noon Actually, 63 na po tayo. Sa ngayon po, meron na silang sem break. November 1, November 2, tuloy-tuloy na yan. 1 to 2 weeks ang break. Wala naman ganun noon. Paano yung estudyante? Kahit magdagdag pa kayo ng grades 13, grades 14, grades 15, grades 16, pag ganyan ang sistema ninyo, walang mangyayari po sa mga bata. Meron rin ngayon mid-year break. January ata, 2 weeks. Ano bang mid-year break? Wala kami noon Puro na lang kayo break. Alam niya ang binibreak ninyo, yung katalinuhan ng mga bata. Hindi totoo yung kailangan kasi mental health, blah blah blah. Come on! Makinig lang ang mga bata sa eskwelahan. Anong mental health? Sapat na po yung Christmas break at saka summer break at saka Sabado't Linggo. Ang nagba-break sa mga bata ngayon, alam mo po ninyo, during school days, yung mga extracurricular activities, yung mga projects na panahon namin, wala kami masyadong projects. Project ng project. Ano pa yan? Pero alam mo po ninyo, kasi kaya binanggit ko po ito. Kasi kung alisin yung grade 11 at saka grade 12, huwag kayong mag-alala kayo mga guro ng grades 11 and 12. Bakit? Kasi dapat i-absorb kayo. Bakit? Kasi yung grades 1 to 10, kailangan i-decongest na bawat section. Meron 60 students, meron 70 students. Kailangan po, one teacher, 40 students lang po yan. Ayun, pag mag-create na ng mga bagong sections dahil nga to achieve a ratio, ideal ratio of 1 teacher 40 students, kailangan ng teachers, di ba? Ayan, yung mga grades 11, 12, pasok. Sila ang mag-handle ng mga bagong created sections ng lower grades. So, huwag kayong mag-alala, hindi kayo mawala ng trabaho kung ako ang pinili ninyo or payagan ninyo mag-upo sa pinakamataas. Pero nabanggit ko na po ito noon na President BBM kindly dissolve grades 11 and 12. Pero lahat ng mga guro i-absorb. Huwag sila i-dissolve kasi mawalan sila ng trabaho. At saka this time, hindi na kulang ng mga classrooms because ang mga classrooms that were being used for grades 11 and 12 can be utilized for these newly created sections. Ayan. Sorry na naman sa advertisement, Okay. Baka magagalit kasi yung mga teachers ng grade 11 and grade 12. Baka sasabihin nila, walang hiya talaga sa Dr. Ho. Baka mawalan kami ng trabaho niyan pag walang grades 11 and 12. No.
That will never happen. Okay, kung ako ang nandyan. Okay? Pero I'm sure gagawin ni President BBM po yan para naman hindi mawala ng trabaho ang mga teachers sa grades 11 and 12. Anyway, anong problema po natin? Experiencing influenza, flu symptoms. Flu. Okay. Anong klaseng flu po? Ano ibig sabihin flu? Bumabahin, hatching, Hatching, ubo. Then, Then, is it getting worse? last week it was worse, but now it's Better na. It's better na. At ang gusto ninyo, ibalik natin yung last week. Ipalala ko po yung ano ninyo. Hindi Ha? naman po. Nako, hindi ako gumawa ng virus ng COVID, no? Kung ako ang gumawa ng virus ng COVID, pwede kita bigyan ng virus ngayon. Or pupunta ka na sa Wuhan. Doon ka magpalala ng sakit mo. Anyway, tapos nag-inom po kayo ng gamot, hindi? Simdex. Simdex. Saka Sino po nagreseta sa inyo? Yung sa doktor ko online. Online? May ubo ka? May ubo. Tapos, nag-online consultation. Online consultation. Paano ba malaman ng doktor kung ang ubo ba po ninyo ay dahil sa baga or sa upper airway? Kung i-online ang consultation. Ako po wala akong against, okay, sa mga lahat ng professionals. Pero the moment, alam ko na parang hindi po tama yata. I have nothing against you earning, lahat ng klaseng professionals, including doctors, I have nothing against. Pero please, sa tamang paraan. Paano tayo makarating ng tamang diagnosis through online consultation kung hindi natin pinapakinggan yung pasyente? Huwag mo sabihin, sir, ilapit mo yung baga dito, pakinggan ko po. Ayan, online consultation natin. Say, inhale, exhale. Inhale, exhale. Meron ba po ganyan? Please naman. Tapos na po yung COVID. Tapos na po yung COVID. So, please, okay? Let's be ideal sa trabaho po natin bilang doctors. Okay? Huwag natin ibaboy yung practice ng medicine. Okay? So, mas malala pa tayo kaysa sa mga pharmacists. At least yung pharmacist nakikita ninyo yung pasyente. Ma'am, anong gamot inumin namin? Yan, pwede ito. Over the counter kasi. Pero sa online, kailangan personal at saka kailangan examinin. Hindi po ninyo magawa yan Please naman. Okay? We have to live up to our profession. To perform. Okay? What is required from us? Okay? I'm sorry. Sorry, Okay. So anyway, ano pong naiwan sa reklamo po ninyo? Itong mga konting ubo na lang, Dok. Konting ubo. Anong kulay ng plema? Yellow, puti, green? Yellowish. Yellow pa rin. Walang antibiotic binigay sa inyo. Simdex lang po. Ang Simdex po kasi para lang sa sipon at saka para sa kati ng lalamunan. Pero pag yellow na po ang plema, alam na po ninyo yan. Palagi ko binabanggit sa video recordings natin. Pag yellow ang plema, malamang meron na pong infection, bacterial infection. Kasi pag green ang plema or puti, allergy lang po yan. Or virus, no? Pero pag yellow, malamang meron na pong bacterial infection ng airway po ninyo, whether upper airway, which is acute bronchitis, or lower airway, which is lungs, therefore pneumonia. May fever pa po kayo? So far daw wala na po. Okay. So, ano pa bang ibang nararamdaman ninyo? Yun na lang man po, Dok. Hindi kayo nagtatae? Ihi, okay naman? Okay na po. Okay. May sipon pa po kayo? Konti na lang. Konti. May makati pa po ang lalamunan ninyo? Okay. So, hindi naman po kayo naninigarilyo? Sa bahay po, walang ibang naninigarilyo? Okay. So, anyway, examinin ko pa yung pasyente after this. Pero, pag bacterial infection, either acute bronchitis or pneumonia, well, mag-start na po tayong antibiotic. Pero after I am convinced na talagang meron po siyang bacterial infection by listening to the patient's lungs and upper airway. Okay? So, kung talagang meron po,
Okay, usually, magbigay po tayo ng ciprofloxacin para sa bacteria. 500 mg tablet, 1 tablet 2 times a day, depending on the severity. Pag medyo severe na, at saka more than 50 kilos, pwede tayo mag-increase ang dosage ng ciprofloxacin to 1 tablet 3 times a day for 7 days. Basta antibiotic, 7 days, at least. Okay, minsan, extended to 10 or 14 days, depending on the severity of the infection. Anyway, pag sa sipon at saka katin ng lalamunan, ipatuloy po natin yung Simdex tablet niya, 1 tablet 3 times a day for 5 days. At saka to promote, okay, the expulsion of phlegm from the lungs, pwede tayong magbigay ng bronchodilator such as salbutamol. Kahit walang asthma, pwede siya mag-inom ng salbutamol para pag mag-ubos siya, nakarelax na po yung bronchi, okay, yung daanan ng hangin, para hindi siya masasaktan tuwing inuubos siya. So, kahit wala siyang asthma, hindi ibig sabihin na hindi pwede yung salbutamol sa kanya. So, salbutamol can be given 2 mg tablet, 1 tablet 3 times a day for 5 days. Maraming salamat po.